Doon. Ito, masarap yan kung may Bear Brand. Oh, nasaan ang pambili? Hindi, pwede naman din walang Bear Brand. Sabi? Pwede. Basahin ko. Hindi, ayan, ito. Ikaw hindi pa tapos. Ay, pwede nga sa matataba. Ay, hindi pala. Basahin ko. Chocolate na masarap dahil sa... Teka muna, binabasa ko pa. Ayan o. High fructose corn syrup. Tingnan mo yung una. Ayan. Ah, Next. sarap. Ano to? Milo ba to or ano? Hindi, parang Milo. Pero madaming chocolate. Sabi. Na-powder. Sa malamig, sa mainit. Pwede sa malamig, pwede sa mainit. Mes. Pwede din niya sa ano. May yelo. Usapan. Anong usapan? Wala namang yelo. Walang yelo.